Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Okay, ang tamang oras. Okay, ang tamang oras po alas 9:35 na po. Ngunya na pagkaaga. Okay. Yaon na naman po kita sa yaon na naman po kita sa sarong oras may hinihingal pa ako. Dipisil po talaga ang dipisil po talaga ang talagang magkumahog o magrasa. Mahirap talaga hingal po ako, pasensya na po kamo mga tagabaginan nyo kan programang Bicol Connection naman po maray kung bako kitang barangay official sa talaga nakatutok kita sa gabos na programa digdi sa RPNDCKI. So nasa session nga kami, nasa second monthly regular session ngunya na bulan kan Hulyo 2022. So maring nga pinagtataon man po ako ning pagkakataon nagpaparaman pa ako sa kuya mga colleagues na nasa sesyon. Sabi ko, dahil man pwedeng dahil ko inidigdihan. So, maray na, thank you po sa Samoyang PB, Salvador Badi Katimbang. At sa kuya mga colleagues na sa ngunyan po, tinapos ko, basta arukan may session regular po, na naka-schedule po ako digdi sa Bicol Connection, ni Karondang Joey Habana Lim. Nag-aabiso po ako na inuton an sa kuyang mga business naka business agenda ko ngayon. So tinapos ko muna po. So medyo na hold up na naman kita. Pero okay lang po 'yon para sa kabutihan. Sa ikagaganda, sa ikakaayos po ng satuyang barangay sa San Agustin. So anyway, permi man po may reimbursement 'yan, pero inaagapan ko kaya na since na ako ang chairman committee on appropriation ay talagang dapat permi kitang nakahanda sa anumang pangmadali ang pangangaipokan barangay. So thank you so much. Hello to my friend from Papua New Guinea, Daryl Yaomo Isara, who is watching right now. Thank you so much for watching, Daryl Yaomo Isara o Papua New Guinea. Ining si Daryl po at saka ining si Hans Misea, broadcast journalist ng Papua New Guinea. Si NN ay talaga namang ay yung nakasubaybay sa atin, although they cannot understand what I am talking about. But anyway, thank you Daryl Yaomo Isara, my best my love friend. So, ang satuya pong kaibanan sa technical side, andyan po ang satuyang talagang dahil pwedeng magutom, pareho kami kayan, dahil kami matugok na mag-aradop kami, pero may igwang darang pagkakan. So, ang satuya sa technical side, si Sir Felix Lagrimas, and of course, information si Tony Matic Saison. And of course, yaon man po duman sa transmitter si Sir Jameson Toriano Oco na pag gustong-gusto niya itong nagpapara-uran-uran ta, nakakapaglangoy-langoy siya nag-i-enjoy siya sa medyo mga ala-ala now. And yaon man po duman si Aldrin Orlando ang sa iyang Angel de la Guardia. And of course, ako po ang kaibanan ni Donya, naka-onboard po. O kung si Isayang gusto magtaramang sa kung mag-upload lang. Ruth Cornelius. And of course, si Rocky Bayubo. Miss na kita, Rocky. And si Karondang Joey Habana Lim, kung may pagkakataon ka, mag-upload ka sa kuyang personal number. So, bago daw talaga yun ining mga dapat ang pag-urulayan that we all these topics that we are going to discuss in the Bicol Connection, ibarita ko daw muna ini mas kadikit man lang.
Bagong bukas na kafe sa Labo Camarines Norte nasunog. Bakit kaya? Bakit kaya ini nasunog? Ayan po. Iba't ibang obra gawa ng isang jail officer sa Camarines Sur. Ayan po, umiksena rin. So, pag-urulayan ta daw ini sa atyan para maging makaarugman ining sa ibang mga banwaan o ining sa tuyang mga barangay constituents o barangay officials kay ining mga nalilika nindang mga pagkakakitaan or any improvement development para sa mga barangay at para sa mga bayan at syudad. Albay Provincial Government handang-handa na sa pagsisimula ng operasyon ng NGA 911 program. Okay, ang dami nitong pwedeng pag-urulayan. Internal revenue allotment sa bawat barangay sa Naga nababawasan ng hanggang hindi lang po kayo 1 milyon. Ay importante ining pag-ulayan tag ining maray daw. Akadakul man kan sa kuyang kahaputan. But anyway, hello to Florencia Samarita, ang butihing ina ng aming SK Chairman, si Chairman Michael Bagayawa Samarita. Good morning dyan, Manay Insyang Samarita. Kumusta kita dyan sa si Ferino Arroyo High School? Kumusta ang peace and order natin dyan? Sana nothing unusual that is happening. So, Mao Daraga, Albay namigay ng higit 30 na mga biik sa mga hog racing na naapektuhan ng ASF, ayan, nabaliktad ako. 63 bags na likom sa mobile bloodletting drive sa SM City, Legazpi City ngayong araw. Ayan po, buti pa sila nakalikom ng ganon karaming bagas sa Legazpi City. Aabot sa 148 na individual hali sa barangay Bakakay asin tambang ang nakaresibe kan sold manin tabang pinansyal na nagkakakantidad nin 15,000 di pesos. Ayan. Uncertified products na nagkakahalaga ng higit 2 milyong piso kinumpiska ng DTI Bicol. Bakit kaya? Ay talagang there is so kadakul bagakan mga naglipa na ng mga illegals na ayan po, sana nga po hindi na mangyari ining mga fake news. Lalaking may kasong robbery arestado ng pulisya. Saan na naman ini? Ayan, baya kaya magpara gibok kikenta ni mga illegalan. Pag naaresto, abang napaka tumatanggi talaga. Motorsiklo sumulpok sa bus sa Camarines Sur, mag-asawang rider patay. Ay nako, ini ang nakadipisil. Paano na si pamilyang nabayaan ka ini? So, police presence, police visibility at buhi public market. Ayan, very good ini. Gustong-gusto ko ini. So ini detalyhon ta ini mga satuyang mga tibaad madetalye ta ini gabos mapag-urulayan ta tanganing updated po kita, and all those listeners, all those who are watching via live streaming, and those who are listening from their transistor radio, they must be updated. Diba, Florence Samarita and Remedios Cabarles, Cabarles, ang butihing may bahay at ina ng aming librarian, barangay librarian, si Weng Jimenez. Kumustahon ko muna, batiin ko muna ang samuyang barangay elected officials and barangay apprentice ng barangay San Agustin. Na nasa sesyon po, sabi ko nga ni, mabalik ako dyan. Medyo busy po sila nang dahil po kaining mga documents, mga documented na papeles kaining kalahisis na taano man daw kaya yan tapag nagyan ang DSWD may sadiri ding guidelines. Pag nandyan naman ini mga representative ng kalahisis, may kanya-kanyang guidelines. Taano po, tadi ka mo magkasaro lang. It is only my own opinion, pangapunan ko po sa DSWD. And of course, sa mga representative ng kalahisids, dapat po magkasaro lang kamo nin guidelines, tanganing bako man na paulit-ulit,
paulit-ulit, paduro-doble po. Sayang naman po ng mga, ang mahal baga ng ink ng computer, ang office supplies po na nababaliwala po. Nang dahil pag-aabot po ng duduman, ma-message po kamo, ma-upload po kamo, there is always bago-bago ang mga guidelines nindo. Magkasaro man po kamo, DSWD and Kalahi Seeds representative. Tanganing, astangon yan po. Sarong simana na po sindang nagkukumahog, ini mga staff niya to sa barangay para po makumpleto ang mga guidelines na hinahagad po nindo. Makahirak man, natuturite na po ang mga utak ng mga nagigiribo kayan. At gusto ko munang paabutan ng pagbati itong mga nagsisilibrar ng birthday celebrants na ngayon. Inot-inot na po si Angelica Martinez ng San Juan, Baaw. Si Angelica Martinez po, Angelica Barayoga Martinez is celebrating her birthday today. Binabati kita, iha. At sana all. Sana kung igwang ganap, kung may ganap ka dyan, makaabot man po. Ayan si Angelica Barayoga Martinez. Happy birthday to you, my dear. Kung igwa kang ganap dyan, there is a certain, simpleng pasasalamat sa birthday mo ngayon. Sana makaabot duman sa bahay. Talagang tanganing igwa kong hapunan or merienda sa atya na hapon. Dahil sa hapon po, kadakol po kan, gigibuhon ko po, extended pa pang sa kuya mga trabaho, ngunya na biyernes. But anyway, happy birthday, Angelica Barayoga Martinez. And to all those celebrating their birthday today, I wish you all the best and of course, good health. It is the number one wish to all those. Yung mga nag-anniversary po, death anniversary, wedding anniversary, or whatever anniversary you are doing right now. But anyway, again, happy birthday to Angelica Barayoga Martinez of San Juan, Baaw. Okay, pag-ulayan ka doon ining iba't ibang obra. Ako, pag-arog ka ni may mga nangangaipo na may special talent po. May ining iba't ibang obra gawa ng isang jail officer sa Camarines Sur. This is a very, bakong basta-basta ang maggibo ka nin sarong obra. Lalo ining sa jail officer sa Camarines Sur. It is a very special talent. Lalo na pag you are very imaginative and you are very talented po. Biro mo yan, gagawa ka, pipintura ka with your own mind. Ha? Pambihira ini mga talent ka ining arog ka ini. And of course, you're welcome, Angelica Barayoga Martinez. So, nasa 30 obra ang mga ito. Tampok sa inilunsad na solo exhibit na pinamagatang eksena. Ayan po, solo exhibit po ini kaning obra na gawa ni jail officer ni Jail Officer 2 Mac Alison Calleja ng Libmanan District Jail. Naglunsad po siya ng ganitong solo art exhibit para kahit papaano maipakita niya kung sino siya bilang siya. Ayan po, para maipailing niya kung sino siya at ano siya. Dahil minsan nga, kahit kasagsagan mga medyo may naghapot man sa kukayan na naalala ko ining naglunsad po siya ng ganitong solo exhibit para maipakita niya kung sino siya at ano siya. May naghapot sa kuka ito na sino daw ako, ay ano daw ako, ganun din. Ang sabi ko din, most important in myself, I know kung sino ako at kung ano ako. Yun ang ano ko doon kasi nobody knows, walang mayong ibang nakakabistos ako kundi ako kung sino talaga ako at kung ano ako. Although minsan, ayan nga, napag-uulayan nga ining regarding sa telling a lie po, regarding sa pagsisinungaling.
Minsan ang paggigibo kaya ni mga katibayan, especially na sa korte, kung talagang oragon kang abogado, you must learn. Ang expertise mo, pag ang expertise mo ay to defend, andyan po ang liars. So sabi ko ang kasubagong aga na nag-istorya pa kami before the session before the session started. Sabi ko, telling a lie is talagang super needed if it is kung kinakaipuhan po. Hindi masamang mag-tell a lie ka. Telling a lie is not bad if it is badly needed. Yan po kaya ang natutunan ko sa ethics. Ang ethics kan mga nursing, kan mga midwifery, and all those ethics of all those medical practitioner. Kasi halimbawa kayan po, bigyan kita ng halimbawa. Bakit telling a lie is not bad if it is badly needed? So, halimbawa, nagpaanak ka. Nagpaanak ka, igwa kang pinapag-aki. Ngayon lumabas na yung aki mo, gada na or patay na. Pag nagtanong yung nanay, kumusta po ang anak ko? O kalalabas pa lang nung anak niya. At tapos tinanong ka, kumusta po yung anak ko? At that moment, hindi mo pwedeng sabihin na pag kumusta nung nanay nang doon sa anak niya, sabihin mo, ay misis, patay po ang anak mo. So you have to tell a lie. Yun ang sinasabi ko na it is ethical na napag-adalan kan mga anybody. Bako lang ini mga medical practitioner. Na pag tinanong ka, you have to answer, you have to tell a lie. Dahil siyempre, how about po bigla mong sinabi, patay po ang anak mo, ayan po, dinugo, inatake, di pati si ina nagadan. So, yun ang sinasabi ko, not all that time, ang pagte-telling a lie is bad. It is good. Telling a lie is good kung talagang kinakaipuhan na magsinungaling ka muna. Di ba, Angelica? Barayoga Martinez and to Remedios Bernales Cabarles. And of course, to the number one tagahanga po, the number one who is watching this program, Bicol Connection, si Madam Monica Perique of Limassol, Cyprus, and of course si Melanie and Lenlen Mendoza, ang Tres Marias po na naggagandahang kapatid ng at sa tuyang regular host ng programang ining Bicol Connection na si Karandang Joey Habana Lim. Do you agree, Daryl Yaomo Isara of Papua New Guinea? That telling a lie is not bad if it is badly needed to tell a lie just to survive anything that you are going to survive. Diba? In siyang Samarita o Severino Arroyo Agro High School. So, sinabi ni Jail Officer 2 Mac Allison Calleja kung ano ang mundo ng iniikutan ng isang jail officer at isang artist. Halos lahat bago ang ipininta niya na gamit ang social realism techniques. Kasi naglalarawan ito sa kung ano-ano ang nakikita ng isang artist at ano ang kanyang iniikutan sa mundo ng art at trabaho. Yun ang sabi ni Jail Officer 2 Mac Allison Calleja. Sa 215,000 ang halaga ng paintings sa exhibit. Ayun po, sa 200,000 na naipinta niya, 15,000 po ang halaga ng paintings sa exhibit. Bahagi ng kikitain niya sa exhibit ay ito, kung saan pupunta. If the income of this art exhibit, where shall it goes? It will, according to him, it will goes to the operational fund. Listen to me. It will goes to operational fund ng mga bilanggo of those jailed
na tinuturoan niya ring magpintas sa loob sa kanilang kulungan o pasilidad. So this is a very good advocacy of this jail officer to Mac Alison Calleja that the income of this art I will be going to the operational fund of those in jail, jailed that he is teaching how to paint and how to make the said art inside the facilities. So, ayan nga po. So, this is a very good advocacy ng isang jail officer na talagang hindi lang siya nagbabantay dyan sa mga nakabilanggo, kaya lang she is trying to make them busy habang nasa kulungan po. Kaya congratulations sa Jail Officer 2 Mac Alison Calleja. This is a very very good advocacy how that you are going to teach those inside the jail na maging busy sila at maging kapaki-pakinabang ang sa indang nasasayang na oras sa loob ng kulungan. Diba? Angie Infeles, who is watching right now. And of course, I would like to say hello and good morning to Yolanda, to Yuli, and Vic Bilyesa, Maestrado of US of A. Kumusta daw po, sabi ni Angie Infeles, yung mga nagpapatulog ng mga apo sa house. Sa bagay, alas 10, tapos na magparigos, mag-take a bath ng mga grandkids. And after taking a bath, bigyan ng dede yan at patutulugin para si nanay o si lola makapag-prepare na ng lunch food. So, ining pagpipintura po, 2020 nang simulan niya ang pagtuturo sa mga PDL sa pagpinta gamit ang iba't ibang medium kung saan may mga paintings na gawa sa kape, gawa sa putik, katas ng dahon, uling at iba pa. Ayan, very ito, napakasimpleng pagtuturo na pagpinta. Just imagine without so expensive. Nothing is expensive because they are using in paintings using the coffee, the mud, and of course juice ng mga different kinds of dahon, of different kinds of leaves. Paraan niya uman ito para kahit paano maging productive po at malinang ang kakayahan ng mga bilanggo sa pagpinta, lalo pat ipinagbabawal ang pagtanggap ng bisita sa kanilang pasilidad dahil sa pandemya. Hangad ni Jail Officer 2 Mac Alison Calleja ang suporta ng publiko sa kanyang exhibit na tatagal hanggang August 6 sa isang mall dito sa Naga City. Okay, kung hindi naman masyadong mahal, pwede imbes na mag-aksaya kayo so many kinds of loads na naaksaya, ibili na lang po ninyo dito sa art paintings ni Jail Officer 2 Mac Alison Calleja na Libmanan District Jail. Ayan po. At least napakaganda nung aking friend naman ang pinag-discuss. I like it. Just imagine isang jail officer na naghangad na malibang at bukod dun sa malilibang ang ating mga prisoners, i-income pa siguro sila dito. Just imagine, after 2 years, siguro pwede nang magbenta ng kanilang mga art paintings dyan sa Libmanan. At bindinalangan niya sa Naga City, sa isang malaking mall dyan. Ayan po, ang mga paintings na yan, yung mga mahilig po sa mga wall decorations, yan na po ang bilhin ninyo. It will long last for how many years? Hindi pa yung mga flowers na yan, hindi po yung mga any kind of things na nakadisplay lang sa harong without nothing. So, ini nang bakalon nindo ini mga art paintings na ini dyan sa Naga City na gibo ni Jail Officer 2 Mac Alison Calleja ng Libmanan District Jail. Tapi kakapakipakinabang po ini.
Okay, makomersyal muna kita tangan ni medyo makapahinganing kadigit. Alagad, mabalik kita sa Raatyan. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin. Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Then, dati ako cook, then diabetic ko. Tapos hindi na ko malabo ng mata ko. Din lagi na utiri ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko yung iBerry. Try ko, ilang bulan, medyo may ano ng mata ko, kikita na ko. Then, tuloy-tuloy na ako ng iBerry. Salamat sa iBerry. Kayo din, may limas mata, try nyo ang iBerry. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Aha. Ang sabi niya, ay, ang taas ng ano mo, creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng ano, bali isang buwan yun isang box. Pag kuha ko to result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong kidney care, ay bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Kumusta? Duwang taon na pala na di. Pero aram mo, bilib ako sa mga ginibuta. Padagos na nagsulot nin face mask kasi nag-ingat. Inataman ng salud pati ang namumutan. Nagpabakuna asin booster maski kabado para protektado. Nagkasararo kaya harayo ang naabot. Nakabalik sa mga gusto niya tong gibuhon. Kinaya dahil sa pag-ataman sa lambang saro. Kaya ano man nahagyat, mas kakayanon pa. Padagos ang pag-ingat, padagos ang pag-angat. Magpabakuna o magpa-booster na. Sarong pagirumdum kan DOH Bicol. Okay, ang tamang oras po. Ang tamang oras po, alas 10:02 na po, ngonya na pagkaaga, Hulyo 22. Dili po sa programang Bicol Connection ni Karondang, ay mali. Ay mali. Ay paghuna ko ang yaon dyan, si Tony Matic sa iso ng nasa information. Si Jimmy Guanson pala. Si Jimmy Guanson palang yaon dyan. But anyway, hello also to Maria Army Amoroso. Good morning. Extend my regards to your family. Okay, pasadahan ko daw ining medyo apektado rin kami ka ining issue na ini. Internal revenue allotment ining era sa bawat barangay sa Naga mababawasan ng hanggang 1 million. Just imagine bawat barangay. It is also happening here in Iriga City. Dahil kurang aram if lahat ng barangay ay affected ka ining baritang ini. Ining internal revenue allotment sa bawat barangay. Okay, sa bawat barangay sa Naga City ay mababawasan ng ianang hanggang 1 milyon. Yes, maybe this is true. Bako lang. I just hope na fake news ini. At ang ang barangay miday man mabawasan. Well, the other week pa, or I think how many weeks na ining na nakaabot sa mo na ang barangay allotment din niya mo ay nabawasan din ng 1.2 million. Just imagine 1.2 million. It is very much affected ang samuyang budget. Kasi ang annual budget mo ng 2022 to 2023 is already approved. And now, bakit nabawasan ng 1.2? Paano kita mag-a-adjust kayo ni mga kabarangay?
So sa aga, pag urulayan tapay ni sa urulay, sa barangay, sa aga po. Dahil gusto kong linawin ini dahil kadakol kan mga nagngangalas ka ini. And for the awareness of all those from the barangays, pahapyawan ko ng iningon yan. Mababawasan ng hanggang 1 milyong piso ang Internal Revenue Allotment o IRA ng 27 barangay ng lungsod ng Naga. Dahil na rin sa inaasahang pagbaba sa budget ng city government sa susunod na taon. Kasabay nito, ayan po, inaasahan ang mga punang ay talagang kami nga we are mas affected. Inabisuhan ang mga punong barangay na titipirin ang budget. Iwasan ang pagpapatupad ng mga projects na wala naman sa priority list. Ay bakit kami nasa priority list yun? Bakit ganun ang nangyari? Ito ang inihayag nito natin punong barangay Estelita Bautista bilang resulta sa regular nilang pagmi-meeting ng mga kasamang barangay opisyal. Mismo si Naga City Mayor Son Ligacion ang nagpaliwanag nito sa kanila. Na ayon dito ay bumaba ang budget ng lahat ng mga lokal na pamahalaan sa bansa. Aniya ay malungkot sila dahil sa maaapekto ng ilan nilang mga programang ipinatutupad, lalo na yung mga biglaan na pangangailangan ng kanilang mga residente tulad ng financial assistance, livelihood programs at iba pa. So, ang mga programang ini sa pangkalusugan ay hindi apektado, pagtitiyak ni Bautista. But hindi po ini kasi submitted na and sa pagkakaaram ko, most of the barangays ay approve na po ang budget na isinumiti nila para sa 23 annual budget. So, affected po talaga ini. So pagbalik ko daw sa mabalik po ako dahil right now nga nasa second nasa last monthly session po kami diyan sa barangay San Agustin, kaya lang nakiusap lang po sa mga kaibanan ko na mag-excuse ako because of this program na Bicol Connection ni Karondang Joey Habanalin. Pero may makitang reliever maski ano ng program, basta program ng RPNDCKI. Any program that needs me to relieve as a reliever, okay lang po to anybody. But I would like to say hello and good morning to Suelo Jason Paldo. Ikaw kagawa Jason, tinutuga-tugahan mo ako. At sana man lang, next wag na ako makiusap sa'yo dahil ang tagal ko nang nakikiusap sa'yo na mag-guest ka sa programang Urulay sa Barangay. But anyway, thank you for watching the program, Honorable Suelo Jason Paldo. And I would like also to say hello to Madam Meli Capalos Sadama, who is watching right now. From where are you, Meli Capalos Sadama? But anyway, who you are and what you are and from where you are, thank you so much for watching the program. Hello also to Sen Barayoga Dato. Ayan, andyan ka na naman ha. Sen Barayoga Dato. But anyway, thank you to all those who are watching via live streaming. And of course, those who are listening from their transistor radio, dahil mas marami po ang nagdadangog sa kanila mga transistor radio, lalo yung mga fanatic po na mga taga-sananyugta sa kanilang mga transistor radio. Ang problema kasi sa inda, mayo man sindang internet or the wifi, so nagtatyaga po sindang maghinanyog sa kanilang transistor radio. So, pahapyawan taman daw ining Albay Provincial Government. Handang-handa na daw sila sa pagsisimula ng operation ng NGA-911 program. Ano kaya ini?
Okay, ang sabi ni Maria Army Amoroso, thank you po ate sa pagbati, sa pag-thank you sa kanilang pag-greeting sa kanilang family. Always extend my regards ate Maria Army Amoroso to all the family. To all your bloodlines, extend my regards. Thank you at sana patuloy ka mong magsubaybay sa mga programa digdi sa RPNDCKI, the Pioneer Radio Station here in Rinconada. Harani na po ang October na we are again celebrating the 53rd anniversary po of serving the community. Sabi nga ni Kaito, sampayan lang Kaito na mamayagpag po ang RPNDCKI radio station. Pero ngunyan kaya siyempre abda nyo, ading technical tangon yan. Talagang sobrang napaka-bago na po ng sa to yung mga kabaguhan mo yan. So, handang-handa na ang Albay Provincial Government sa pagsisimula ng operasyon ng Next Generation Advanced 911 Program o ang NGA 911. Matapos isagawa ang signing ng Memorandum of Understanding. Bako na pong Memorandum of Agreement of ano ba yan? Bako na pong Memorandum of Agreement kundi Memorandum of Understanding. Aramon ta daw kung ano ining provincial government na nagsimula ng ang operasyon ninda regarding sa next generation. Dapat po, igwa kita kayo ni, not only in Albay, but pwede po ini i-adapt to different to different provincial, different municipal, different cities, and of course, different barangays. Aramon ta daw kung ano ini. Kada ako kung pagdi-discuss digdi pero nalilingawan ko pong i-discuss sa moyang barangay. Dahil mayo man problema o mayo man diferensya na manggaya kita if it is for the good of the barangay. So kahit tayangan gaya-gaya po tumaya as long as may maganda po ining maitatao, magandang development sa satuyang mga kanya-kanyang barangay. So, ayon sa pamahalaang panlalawigan, ang nasabing programa ay makakatulong po. Makakatulong po ini na makakatabang po or makakatulong po ito. Ang laking tulong po nitong magagawa nito sa mga barangay, not only in Albay. Sabi ko nga ni, maggaya-gaya na lang tayo. Ining nasabing programa ay malaki po ang magiging tulong na mapabilis ang pagresponde ng gobyerno sa kalamidad at anumang emerhensya na maaaring mangyari. So, any kind of emergencies. Sa bagay ining BDRRMO, ining ating fire protection, ining satuyang DSWD, ining satuyang DILG. Talaga pong dai po sinda nagsasawa na magpaabot nin mga seminars ng mga training sa mga barangay regarding kaining pagresponde ng gobyerno sa kalamidad, anumang emergency na maaaring mangyari sa ating mga nasana, wag naman, with the help of our prayers at sana po dahil mangyari ini mga arog kaini. So, ang tamang oras po nasa alas 10:15 na po niya na pagkaaga, July 22, 2020. So, ang geofencing technology po, sa Albay ini, continuation po ini ng Next Generation Advanced 911 Program ng provincial na probinsya ng Albay. Ang geofencing technology ang magsasagawa ng command center upang matrace po ang eksaktong lokasyon upang makapagbigay ng serbisyo galing sa police stations o hospital at fire stations. Ayan po, ini ang mga training seminars na pinaggibo last week
kan sa tuyang mga kapulisan ng CDRRMO, ining CDRR City Development Risk Reduction Management po ini. Talagang sangunyan po kadakol kang mga emergency na dapat tugunan ng police station, ng ospital, ng fire station, ng DILG, and of course, ang municipal operations. So, dapat po matugunan ini mga problemang ini. So, yan nga ni ang pigpaparasabi ko sa mga constituente na yato na anytime po na igwanin mga pa-seminar ng mga training sa barangay. Pag naaraman po nindo, dahil usually ang ini-invite digdi, ang inot, ang priority digdi sa mga training seminars na ini, ay yung mga barangay officials, barangay appointed. So, pag naaraman din nyo, don't hesitate. Ha? Ako na ba nakikiulay? Don't hesitate to attend. Importante po ini mga training seminars na ini. Na dapat, mostly of all the constituents, ay dapat po na may maaraman sinda regarding sa mga pang-emergency na ini when it comes to calamities. So, ayon kay Albay Vice Governor Attorney Edsel Greg Lagman, sa paraan aniyang ito ay mapapaganda ang teknolohiyang ipapagamit sa lalawigan ng probinsya. Samantala, nagpapasalamat naman si Lagman dahil ang province ang pinakaunang lugar sa bansa na makakasubok ng next generation advance and 911 program. Ayan po, gagayahin minit. I will brought this program to our barangay. Tanganing makagaya man lang. Although, kadakol na nga ni sabi ko, ining sa tuyang administration, local administration, municipal and cities and provincial and regional, updated po sinda sa mga pag-abot po sa arog kay ni mga programang retraining seminars when it comes to emergencies and calamities. I would like also to say good morning to Gina Cabarles. Good morning din. Good morning and thank you for watching the program. Bakulang kamo ang magpara-watching kan mga program ng RPNDCKI. While you are watching, you have to share it. I-share ninyo sa mga neighborhood ninyo, i-share ninyo sa mga kapatid, sa mga kaibigan, and to all those na pwede ninyong i-share ang programang ini, lalo na ining mga programang and informative para nai-inform po sinda and they are aware, especially those who are from other provinces and those who are from other countries, yung mga neighborhood natin, mga relatives natin, mga ka-bloodlines natin na nasa ibang bansa para updated po sinda kung anong nangyayari dito sa Bicol region. So, i-share po natin ini, di ba, Gina Cabarles? Para ini si Gina Cabarles dahil ang sa iyang tugang na si Nelly Cabarles Valley of USA ay malimit po, nagwa-watching po siya sa mga programs ko digdi sa RPNDCKI, the Pioneer Radio Station here in Rinconada. Okay, pasadahan ta daw ining 63 bags na likom sa mobile bloodletting drive sa Sarong Mall dyan sa Legazpi City. Ini pong when it comes to bakulang sa Legazpi City, dahil all over the world po, nagkakaigwan ng mga bloodletting. Especially dito sa Philippines. Most of our barangay, most of our mga syudad, most of our mga municipal, most of them are always sponsoring bloodletting drive. Kasi po, ining sa tuyang mga dugo, dahil po kita dapat those na mga
mga if you are magayon sa indong salud or you are ano ba yon much healthier kapag healthy kayo. Pag may naaraman po kamo na may nag-sponsoran sa indong mga barangay ng bloodletting, don't hesitate po na magdonar po kita. Lalo na po kayong mga kalalakihan para ang sa indo pong mga dugo ay nariribayan. It is very good po na nagdo-donate kayo ng inyong mga dugo. Kasi pag nag-donate po kamo, yung nawala sa inyo ay napapalitan po yan. Napapalitan po yan. So, it is good and it is very healthful. Dugtong buhay po yan kapag nag-donate kayo ng dugo nindo. Pandugtong buhay po yan duman sa mga nangangaipo, sa mga nangangailangan ng blood transfusion. So, I am very ining Legazpi City na nagkaroon ng bloodletting. Pinangunahan ng Department of Health Bicol ang mobile blood donation sa isang mall dyan sa Legazpi City. Naka 63 units ng kanilang manakolekta. Habang 91 naman ang pumuntang mga blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Ito'y kaugnay ng pagdiriwang ng National Blood Donors Month ngayong buwan na may temang magdugoyanihan. Magdugoyanihan sa magitnang buhay. Ayan po ang sinasabi ko. Dugtong buhay po yan once you donated your blood. Maging bayaning totoo, magbigay ng dugo doon sa mga bampera na taga Department of Health na sinda po ang nag-a-administer po ng pagkuha po ng mga blood donors niya to. So, again, nakikulay po ako once na may naaraman kamo sa barangay nindo or sa siyudad nindo, sa banwaan nindo ng nagba-bloodletting program, day kamo, don't hesitate na magduman po kamo. Mag-donate ng inyong sobrang dugo. Maski na nga ni mga babae, 18 years old above, pwede na po kayong mag-donate. Mag-donate but of course, with i-konsulta po ng sa inyong mga kamagurangan. Okay, ini namang livelihood. Diyan pa rin sa Daraga Albay. Ining Albay talaga talaga pong mayong tigil po sa pagtabang sa endang mga komunidad. Grabe po ining Albay. Siguro ini si ikay ang financier kaning Albay. So ini ang Daraga Albay. Nanauman po sindaning mahigit 30 mga biik sa mga hog racers na naapektuhan po nitong ASF po. Sana all, bakit lang gabos lang ang mostly ay nasa Albay po? Bakit ining Kamsor? Calling Governor Luigi Villapuerte. Sana po igwaman kita kaignidigdi sa Camarines Sur. Siguro igwaman kita kaini kaya lang hindi po na iaabiso or hindi po na na ibabantiwas o na ibabarita. Dahil imposible na namang mayo kasi ining sa tuya mga Governors League. Nagpapalitan man po yan sinda, nagsisharing man po yan sinda kan sa indang mga ginigibo sa kanilang probinsya. So, in fairness po, kaya lang updated ang sa tuyang mga media digdi sa Albay. Dahil ko lang aram ini mga radio station sa Satuya sa Camarines Sur. Dahil siyempre hindi naman ako updated sa pag-iinan yung sa kanila. So maybe I am na medyo late lang ako. So, whatever it is, na mamahagi ng aabot sa 23 na biik ang Daraga Municipal Agriculture's Office sa lalawigan ng Albay sa mga hog racers sa lugar na sobrang naapektuhan po ng African swine. Ining African swine na ini nitong nakaraang taon. Ang pamamahagi ng nasabing mga baboy ay bahagi ng hog
repopulation program ng Department of Agriculture ng Bicol. O si Department of Agriculture Bicol. Oy, bakit? Sana all of the 6 provinces of Bicol, Bicol region ay makatanggap. O kung nagbigay ka mo ng 30 sa Albay, magbigay din po ng 30 sa Diha, sa Camsur, sa Cam Norte, sa Catanduanes, and Masbate. And of course, Sorsogon. Kasi kung every province ay 33, ay times 6, ilan? 18, 100, may get sa 100,000, biik lang naman po yun. So, ini po ang ipinamahagi ng Hog Repopulation Program ng Department of Agriculture Bicol sa layuning makapagbigay ng tulong pangkabuhayan sa mga magsasaka at mga hog raisers na napabilang ang mga alagang baboy sa depopulation. So, ayon kay Melji, I pronounce it correctly, Matosinios. Okay, ayon kay Melji Matosinios, municipal agriculturist, ang bayan ng Daraga, ang pinakaunang munisipalidad sa Albay na naideklarang ASF free. Ayun pala. Kung ang iyong probinsya o ang iyong munisipalidad ay declared as ASF free at handa na para sa repopulation program, ay dapat pala igwa mo ng clearing. Ma'am Gina Cabarles, dapat may clearing muna na ang satuyang lugar, ang satuyang probinsya o ang satuyang munisipal o syudad o ang satuyang barangay ay clear na po sa African swine, o para matauan man kita kaining repopulation program ng Department of Agriculture. So, matatandaan kayang ayon sa ahensya, halos 61 mga bayan sa Bicol ang nabigyan na ng Sentinel pigs na katumbas ng 95.3%. Nakabuuan na bilang ng mga munisipalidad na naapektuhan ng African swine na ini. Okay. Balik daw kita digdi sa kay Joey Habanalim. Si Joey Habanalim sa programa Bicol Connection. Sa ngayon po, Elma de Lima Gaspi sa Bicol Connection. Ayan po, sa mayong wag na kayong mag-react, maging masaya lang tayo. Na sinabi ko, di ba? Karon lang Joey Habanalim. Ngunyan, ang bakong Joey kung di kagawad, Elma de Lima Gaspi sa Bicol Connection. So, balik daw kita digdi sa Barangay Bakakay. Kasi aabot sa 148 na po. It goes up to 148 individuals from Barangay Bakakay and Tambang ang who receive na nakatanggap po ayudang pinansyal na nagkakantidad nin 15,000 pesos. Wow! Ayan. Nainggit na naman ako. Inggitera talaga ako. So, sa tabang pinansyal na nagkakantidad nin 15,000 pesos. 148 individual from barangay, from county, Bakakay and Tambang who receive who receive financial assistance
amounting to 15,000 pesos under the Sustainable Livelihood Program of Department of Social Welfare and Development. Katuwang kan lokal na gobyerno in cooperation with the local government ng Tinambak under the administration of Mayor Attorney Roel Brioso Toy. Wow, English yun, nosebleed. Dahil na pagpa-outros ako, dahil ko na ma-outro yun. So, napakaswerte kayo ng 148 individual na nakatanggap ng Sustainable Livelihood Program under the Department of Social Welfare and Development, which is the DSWD, katuwang kan lokal na gobyerno, kan Tinambak sa ilalim ng administrasyon ni Mayor Attorney Roel Brioso Toy. Gagamitin kan mga recipientes, ayan. Gagamitin ini, this will be used by the recipients, ang kantidad na ini through their sustainable pangkabuhayan. Aro kan tailoring shop para sa grupo nin kababaihan. Pagtitinda nin mga gulay, dry goods, food vending, fish vending, asin, sari-sari store. Aba, madakula ang magiginibo na kaini. Just imagine, only in Barangay Bakakay and Tambang ng Tinambak, Camarines Sur. 148 po, malaking bagay po ini. Just imagine 148 individuals to receive this Sustainable Livelihood Program. Sana igwa man kaini. Bakit? Sinda igwa. Talagang ang inggitera ko po, lumalo naglalabas pag-aro kaning may mga ayuda to barangays. Ang sabi nga ng mga millennials niya tungon yan, always, sana all. Sana all. Ang gabos na all those who receive this financial, this financial must be the Sustainable Livelihood Program. Sa proseso, as in verifikasyon kan sa atong Municipal Social Welfare and Development Office, sana magtalubo. Ayan, nakabikol ako na yung magayon. Sana magtalubo ining Sustainable Livelihood Programs na ini kan Department of Social Welfare Development. Sana kasi ini mga mga ayudang ini, lalo na financial, there must always be massive or sa ano bang apod ka ini? Sana laging may laging masustain po ang check-up ka ini. Igwan inspection kung ining mga ayudang ini, ining mga negosyong ini ay nagiging successful ba or after how many months nawara na. So, lagi tabing may ayuda ay may may supervision. Ayan po, supervision kay ng DSWD tangani ini mga proyektong ini dailang maghaloy, dailang mag-agi na only mga ilang buwan lang or ilang taon, wala na po. Pangalagaan po ining ayudang ini, tabako man po, lalo ang pagkakatanggap ka ini. Knowing the DSWD, knowing the administration, knowing the government budget, government fund, kadakul po, kan mga papeles, kan mga dokumento na kinakaipuhan when it comes to Sustainable Livelihood Program na itinatao sa probinsya, sa siyudad, sa munisipal o sa barangay man. Katakot-takot po ang mga documents na pinapasunod sa kanilang mga guidelines. So,
daita po ini pagbasang-basangon, sana makasustain ini for how many years hanggang ma-reach ang goal to successful ng bawat benepisyado na tumanggap ng Sustainable Livelihood Programs kan DSWD na itinao. So, pag-adalan po ng gusto yan, daita pagbasang-basangon. Okay, ang tamang oras po, alas 10:35 na po ngunya na pagkaaga. Okay, thank you Sir Jimmy ng Hot Water. Kung mapapansin ninyo, pag nagpo-program po ako, pirmi po akong binibigyan ng ating mga Anghel de la Guardia ng hot water po. Kasi yun po ang request ko sa kanila dahil minsan po talagang hindi. Kasi imagine isa't kalahating oras na dahil salita ka ng salita digdi, na mayo kang kaulay na makamasanggawadan or matulungan ka na dai marugado ang sa iyong vocal cord sa kasasalita po. Okay, magdigdi raw kita sa ringkonada. Digda naman kita sa ringkonada. Ining pag-ulayan ta naman ining presensya. Ay ayan pa pala pag-agi ko pala duman sa highway. Pagkagaling ko diyan sa barangay hall, naagihan ko po dyan sa may barangay mi sa tangod na naman kan sa Muyang Harong sa San Agustin Highway after Baaw going to Iriga City. Nandadiyan naman po ang group of policemen. I just don't know if kaibanan duman ang I just don't know PDEA or pero nagwa kay akong nahiling na mga nakaitom dahil ko lang napansin ni Marheta talagang lumilipad po ako, naghahabol po kasi ako kan oras kaning programang Bicol Connection. So hindi ko masyadong recognize if it is Police Iriga or sa PDEA. Dahil hindi ko nga aram tangon-tano ta igwa na namang bigla na namang nagkaigwanin na checkpoint sa atubangan kan sa Muyang Harong dyan sa San Agustin Highway. O, mare nga ni, tadi ako pinagpara. Dahil kung pinara ako mag-inspeksyon, ay masyadong late na ako digdi sa programa. Saka kung pinaraman pa ako, makikiulay ako na bako man illegal ang sa kuyang lunadan. Ay bako man akong illegal. Sasabihin ko, programa lang ako, kaya nagmamadali si ako. So, pasadaan tayo ng police presence. Police visibility sa buhi, public market. Ayan, may mga market administrator naman. Bakit kaya? Aramon ta daw kung bakit igwang police visibility sa buhi, public market sa Barangay Santa Elena, San Buenaventura, Buhi, Camarines Sur. Ay, iyo pala ini. Kaugnay sa nangyaring shooting incident sa Buhi Public Market at kapulisan. Ang kapulisan ng Buhi Municipal Police Station sa pamumuno po ni Police Major Andrew J. Alcomendas, officer in charge, ay mas pinaigting ang police visibility, police presence sa nasabing lugar upang panatilihin at bantayan ang kaligtasan ng mga mamimili at ng mga negosyante sa lugar. Ayun naman pala kasi nagkaroon pala ng shooting incidents. So, nagsasagawa rin ng checkpoint, mobile patrol at foot patrol ang ating kapulisan upang panatilihin ang kaayusan, katahimikan sa bayan ng Buhi, Camarines Sur.
Okay, nagsasagawa rin ng checkpoint, mobile patrol at foot patrol ang ating kapulisan upang panatilihin nga ang kaayusan at katahimikan sa bayan ng Buhi, Camarines Sur. So, ang kapulisan ng Buhi, Municipal Police Station ng Buhi ay ay nagsasagawa rin barangay visitation upang alamin ang kalagayan ng mga barangay at patuloy sa pakikipag-ugnayan sa mga kawani. Ayan, sa mga kawani nito. Halos lahat naman ng mga police station po, wherever they are, maging sa Rincon naman, maging sa probinsya man, o whatever it is, they are talagang nakikipag-ugnayan sila. Yan po ang kabaguhan na, dahil itong sa tuyang mga security purpose, security men and uniform rather, ay talagang they see to it na nagsasagawa sila ng mga barangay visitation upang malaman nila ang sitwasyon ng barangay, ang peace and order sa kanilang nasasakupan. So, ipinapaalam po sa publiko na kung kayo man po ay may nalalaman na anumang krimen o illegalidad sa inyong lugar, maaari po kayo na dumulog sa mga himpilan o tumawag sa mga police station. Yun po, i-update na po yan. In every naman intersection, in every barangay po, in every barangay outpost or barangay hall, igwapong nakalagay dyan yung mga PNP hotlines. Nakaandyan din po ang kanilang cellphone number, kaya pwede po kamo, you will not be identified. Halimbawa, may naaraman kamo na may isang kriminal or may isang illegal na nakatago po, na may aram kamo or naaraman nindo na nagtatago sa barangay nindo, don't hesitate po. No one, if you know some illegals in your barangay or neighborhood or whatever it is, don't hesitate po to call or text sa PNP hotline numbers nila to all the PNP police station. So, ang pakikipagtulungan ng sambayanan, especially those mga illegals, what illegal it is, as long as it is illegal recruiter, illegal money transaction, illegal estafa, illegal victim, ano ba yun? Ano ba yung mga kailigalan? Gina Cabarles, tulungan mo ako. Yung mga illegals na yan. Maltreatment, ay ano ba yun? Yung pagmamaltrato sa mga kaarakian, kahit pa anak nila yan. Pagmamaltrato sa mag-aragom, sa lalaki o sa babae man, basta any illegal na naiiling nindo na bakong katanggap-tanggap ng lipunan. Don't hesitate po. Tumawag po kayo or you have to text sa mga hotlines ng mga police station sa inyong lugar. So, yan po ay sa pakikipagtulungan ng sambayanan para sa kaligtasan at kaayusan ng ating bayan ay nakasalalay po sa ating lahat, sa ating mga kamay. Bako lang itong mga men in uniform. Kasi ini mga men in uniform, although they are the one maintaining the peace and order, dahil man hindi maaaraman without our cooperation, without our help. So, all of us must be in humanitarian reason po. Maraming nasasakupan yan. Itong mga violations violence against women, children, and family. Importante po ining marhay. So, mga unusual incidents po na nangyayari sa satuyang mga kapalibutan, we have to report it. Tanganing medyo magkaroon ng kaayusan ang satuyang paligid-ligid. So, ang tamang oras po, eksakto, alas 10:45 na po.
Iwan na lang po kitang 15 minutos bago magtapos ang programang Bicol Connection ni Joey Habanalin. Kundi ngayon, Bicol Connection ni Kagawad Elma de Lima Gaspe. Man pong mga drivers niya to, tayong mga motorista. Kita pong mga motorista, we must be aware. Ingat-ingat po kita dahil ang aksidente po, nobody knows kung noarin ang aksidente. Nobody knows kung noarin kita babawian ng buhay. So, dapat po sa satuya, we must always be aware. Ingat-ingat po kita sa pagmamaneho. Lalo na ining mga motorsiklo because everyday po, daan-daan po, na ilan po ang binabawian ng buhay when it comes to vehicular accident po. Everyday vehicular accident sa satuyang mga motorsiklo, sa satuyang mga drivers. Bako lang po motorsiklo. Arog nga ni kaining kalunos-lunos na sinapit ng mag-asawang motorcycle rider matapos na bumangga sa kasalubong na bus sa Andaya Highway ng Del Gallego, Camarines Sur, madaling araw. Ayan po. Lalo na po kapag kita ay biyahero po sa ibang lugar. Lalo po pag biyahero kita sa ibang lugar. We must be careful in driving because daita po, we are not aware. Bako hindi po natin kabisado ang kalye na yan. Kung pagbiglang liko may alanaw o may batses kitang aabutan or may mabamasasalubong kitang bakong nasa right lane. And sometimes po, naalala ko tuloy ang sakuyang mahal sa buhay na ito po pag magkaibanan po kami. Minsan po, bigla na lang yan matigil sa sarong gilid. O sabi ko, bakit? Ang pirming pagsasabi niya sa ko, idlip lang ako ng 2 minutes to 5 minutes kasi inaantok ako. Pag kayo pong mga driver po kayo ng any kind of vehicle. Any kind of vehicles po. Once na kamo, nakamati ning tungka, inaantok po kayo. Wag nyong titbayag, wag nyong pipilitin ang sarili nyo na dai po kamo. Nadai ka mo o tumigil po ka mo, iidlip po ninyo yan, o kung hindi man po kayo makaidlip dyan sa inyong motorsiklo dahil may dipisil man po yan na iidlip ka na kamotor kayo, baka bumagsak ka pa dyan. Tumigil po dyan sa may mga gasolinahan, umidlip kayo ng ilang minuto. Don't force yourself to drive once you feel sleepy. Dahil dipisil po yan. Kadakul po kang aksidenteng nangyayari dahil po inantok. Inantok po in holding the manibela. So, just imagine, galing Leyte, pauwi sa Imus, Cavite. Just imagine, anong ginawa mo sa Leyte? Pauwi ka na. O, yung pag-uwi mo, hindi ka na nakauwi sa Imus, Cavite, o malayo pa rin po yun. Just imagine dyan pa lang sa Andaya Highway. Harayo pa yan ang Imus, Cavite. O just imagine, dahil ka na nakauwi sa imong harong, dahil ka na nakapuli, hindi ka na nakauwi sa pamilya mo. O ngunyan, saan ka na umuwi? Sumama ka na kay San Pedro, humuwi ka na sa buhay na walang hanggan. So, to all the drivers, ingat-ingat po kita. Paminsan man kaya, ining sa tuyang mga drivers, sa bagay, ako man nga pag nagmamadali ako, naghahabol ako ng oras, pero I see to it
ng distansya ko po. Dahil ako matugot kaya ang distansya, ayaw ko po yung tumututok. Lalo pag hindi mo nakikita yung nasa unahan ng tinututukan mong bihikulo. O minsan, dahil mo nahihiling ang inutan, bigla ka mag-overtake. Dahil mo nahihiling. O, pagkatapos yun pala hindi ka pwede at yung kasalubong andyan na. So, maski kita gaano ka alerto, maski na kita gaano kaganay na mag-drive, ang aksidente, permingyaon po yan dyan. So, we must always be aware. We must be drive safely, maging responsable po kitang driver. Maging motorsiklo man yan, maging bisikleta yan, or sabi ko nga, any kind of vehicle. We must always be aware. We must always be a defensive driver. Wag po tayong arugante sa pagmamaneho. Minsan i-overtaken ka, humaharurot ng todo. Pag may sumabit, ayan, mahina lang yung takbo. How come na aksidente ka? Dahil wala pong na-aksidente na mabagal ang takbo. Yun ang laging sinasabi, mabagal lang yung takbo ko. Pero bakit ka na-commit? Na-aksidente, nagkasabit-sabit. So, pasadahan ta daw ning gatikop na minuto, kaunting minuto ining uncertified products na nagkakahalaga ng higit 2 milyong piso. Kinumpis ka ng DTI Bicol. Ayun, dito pa naman sa Bicol. Kinumpis ka ng DTI Bicol ang mga uncertified products na nagkakahalaga ng Philippine peso 2.1 million mula sa 45 na mga tindahan sa rehiyon dahil sa paglabag sa required product standard at imported commodity po ini, clearance. ICC, imported commodity clearance, habang wala namang maipakitang o walang marking at label. Bakit ibinibentayan without label ang ilan sa mga ito? Huwag kayong bibili without label, at saka be particular pag bumibili po kayo ng certain goods. Titingnan po ninyo kung kailan po ang ang expiration. Daigwaman po 'yan. And minsan beware, you must be observant. Dahil minsan may mga groceries na yung grocery ay nilalagyan ng price tag. Ayan po, nilalagyan ng price tag ang certain commodities duman sa expiration date, kaya hindi nyo makikita yon. Pag gano'n na hindi nyo nakikita ang expiration, wag na kayo nun. Especially mayong labels, imposible po yun. Don't buy all those goods na mayong label. Ibig sabihin walang pangaran. So, inikot ng enforcement teams ang ahensya ng buong region, kung saan 99 na mga tindahan ang kanilang na-inspeksyon upang tiyakin na ang mga produktong ibinibenta ay sumusunod sa pamantayan ng Philippine National Standards na itinakda ng Bureau of Philippine Standards o ang DTI. Layo nito na mapamatiyak ang kaligtasan at kapakanan ng mga mamimili. So, mensahe po or message from DTI to all those buyers, to all those mga namimili, mag-ingat. At yung mga tindahan naman na dinideliveran ng mga certain goods, be careful naman. Although bang mura lang yan or barato lang yan, ingatan naman ninyo yung mga parukyano ninyo na maging maingat na at dapat hanapin ang angkop na mga marka o label para masiguro na ligtas tayong lahat. Ligtas ang produkto. Ayon vaya, Winona De Leon on internet. So, we must always be aware. Ini pong tamas gingani sa harong. Mag-ingat po kita. Talaga pong masakit pag daita nakita yan, at yun lalo yung may mga aki pag napakakan natin ang mga pamilya natin ng mga walang label na lang, and it is very dangerous to our health. Ang sabi ko nga ni, mahirap magkasakit at lalong napakamahal magkasakit. So
So, ingat-ingat po kita when it comes to buying something, lalo na po pagkakan ng pamilya natin. Kaya nga ni igwang nagka-food poison sa Manila, how many years nang nagtitinda sila kay itong mga lugaw na yan? O yung money, pero anong nangyari? Ang aksidente nga, ang food poisoning na yan, minsan aksidente din yan. O asain na naman yung lalaking may kasong robbery arestado sa polisya. Okay, ang tracker team ng Baaw Municipal Station, Police Station, sa ilalim ng pangangasiwa ni Police Major Divino Jan B. Pelea, officer in charge, ay nagsagawa ng manhunt, Charlie operation upang tugisin at iharap sa hukuman ang taong nagkasala sa batas at sa paghain ng warrant of arrest na pinalabas ng Korte Branch 37 ng Iriga City, kasong robbery dakong alas umaga nung July 20 ay nasa kote sa kanyang inuwi ang bahay ang isang lalaki 31 years old, may kinakasama walang trabaho at residente ng Zone 5 Barangay San Isidro, Baaw, Camarines Sur. Ayan, may kasong robbery at ito ay may inirekomendang piyansa na nagkakahalaga ng 16,000 para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Ayan po instead, ayan po kasi dipisil sa mga nangingilala, nakakakilala ng hindi inyo. So, ingat po kita. Happy birthday to all those birthday celebrants. And of course, thank you sa mga live streaming. Kay Arlene Lee Salve Sinaon Orsini. And of course, kay Madam Ritzelda Gunawan Namoro. Happy birthday again to Angelica Martinez and to Mustafa Hassanin who are celebrating their birthday today. And si Mustafa Hassanin is my friend. Hello also to Muhammad Ali Abmanan. And of course to Daryl Yaomo. Hello also to Lisa Cuenca Uinal of France. And to all those watching by live streaming and listening from the Transistor Radio. Maraming salamat po sa inyo. Hindi ko po nakakalimutan Merna Bernales and Fe Albanyo, Miguel Topreo, and of course Kilolo Jess, and to Sarsosa family of Nabua. Hello to Ate Beth of Batu Camarines who is always watching and listening to the programs of RPNDCKI, the Pine Radio Station here in Rinconada. At sa tuwing nakaibanan si Tessa Technical, si Felix Lagrimas, and of course information si Jimmy Guanzon. And of course, yaon po duman sa transmitter Jameson Toriano Oco, ang sa iyang PSG Aldrin Orlando. At ako man po ang sa inyong nakaibanan sa Bicol Connection. Mali pong iba akong ni si Kagawad Elma Dilimagas, pinagsasabing thank you. God bless us all. And everybody must stay safe. Again, good morning.